Ngayon na ilagay na natin yung mga seal. Yung mga bagong seal nandiyan na, ilagay natin. Yung scraper seal nandito na rin. Ibang style tong scraper seal niya, may parang oil seal lang yung nilagay. Ewan ko kung okay ba to. Yan, i-assemble na natin siya. Yan, ipupwersa lang natin to. Papaluin natin para pumunta doon sa loob, para pumasok siya doon sa gitna. Tapos i-install na natin doon sa i-install na natin yung piston dito. Tsaka install na natin doon sa cylinder. Yan, konting palo-palo lang para mapasok siya. Ngayon na-install na natin. Ayan, na-install na yung shafting at saka yung piston. Yan, assembled na siya. Ngayon, hihigpitan na lang natin tong allen bolt. Pagkatapos, yun, i-install na natin dyan. Yan. Kawasaki tail cylinder. Replacing of seal kit. Please subscribe to my channel, guys. Ayan, i-install na natin yung cylinder. Mag-isa lang tayo ditong gumawa.